What's up mga dakmats? So for today's video, ang gagawin natin is papanggap ako na naghahatsi. Tapos ito yung magsisilbing laway or yung sipon. Yeah. Ang ipaprank natin for today is yung mga taong nag-ingay sa last video ko, which is yung lola ko, tapos yung dalawa kong pamangkin. Actually, ayun, nag-ingay na naman. Nag-ingay na naman. So, actually, itong prank na to para sa lahat ng mga people dito sa amin. Pero hindi kami makasingit dahil nag-uusap sila. Baka paglilitan kami. Baka paglilitan kami dahil mapuputol yung chismis nila. So sila na lang yung ipaprank natin. So, let's get started! Adamar. Alayaks! Nailaway lang? Kaluon ni Uwis. Hindi na mag-ituyo, day. Pwede pagara dia, Uwis. Sige, magpagara. Sorry, day. Gisip ko na ko, day. Tabanog, day. Hindi naman ito tabanog diha. Ang bayan. Kapit na na bang kapit na na po. Ala! Isip po. Isipon ko yan. Ala, wala na kay glaway. Wala na kay glaway, beauty mo. Banga no wa nagtanaw ni. Yaks. Daan yung rabbit. Tan tan tan. Ah, sweet. Let's see. Ay, hindi mag-away. Siyak mag-away. Kaniban! Kaniban! Di naman ako ang ngachis. Oh! My God! Nadia! Wang alaway! My God! Nada! Ba! Wah, kailan dito ang chick! Dito ang chick!
share ramen. Bala ng lapis ni kita. So that's it for today, guys. I hope you like this video. And soon magi-giveaway ako ng Netflix account. Yun na lang muna kasi wala tayong. And sa next video ko na lang sasabi kung ano yung mechanics para makapasok kayo. So, if you like this video, please like and subscribe. Bye!